Naibabalik ng kapulisan sa Bugalyon ang mga nakukumpiskang illegal na muffler kahit pa nagbayad na umano ng multa ang mahuhuling lalabag. Ito ang iginiit ng Bugalyon Police Station matapos sirain ang lahat ng mga nakumpiskang ipinagbabawal na modified muffler sa bayan kahapon. Ayon sa pulisya, parte ito ng malawakang operasyon upang mabawasan ang noise pollution at mapalaganap ang kaligtasan ng publiko, partikular ngayong holiday season kung kailan naglipa na ang paggamit nito bilang pampaingay. Bahagi ng aktibidad ang mahigpit na pagpapatupad ng RA 4136 o Land Transportation and Traffic Code na nagbabawal sa paggamit ng mga exhaust system na nagdudulot ng labis at nakakagambalang ingay. Paglilinaw ng kapulisan, ang modified muffler ay tumutukoy sa anumang pagbabago, pagtanggal o pagpapalit sa orihinal na exhaust system ng sasakyan, kasama rito ang mga open pipe, straight pipe, cutouts o bypass systems at aftermarket exhaust na nagpapalakas ng ingay. Dahil dito, nagbabala ang kapulisan sa lahat ng motorista na mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng modified muffler. Sino mang mahuhuli ay papatawan ng multa at ang illegal na muffler ay maaaring kumpiskahin at hindi na maibabalik. IFM News. IFM News. IFM News.